syempre, hindi mawawala para naman sa ating good news ngayong araw na ito, Pwd Mula Pangasinan, wagi ng bronze medal sa table tennis sa Indonesia. Para sa detalye ng balita, narito si Idol Maya. Ipinagmamalaki ngayon ng bayan ng Binalonan, Pangasinan ang kanilang kababayan na si Edwin Advincula dahil sa naiuwi nitong bronze medal sa katatapos lamang na 2nd Southeast Asian Deaf Games sa Jakarta, Indonesia nitong August 20 to 26, 2025. Si Edwin ay may kapansanan sa pandinig at kabilang nga sa Philippine Deaf Table Tennis Team na lumaban sa Indonesia. Hindi naman ito naging hadlang sa kanya upang magpursigi sa larangang ito at patuloy na pag-igihan. Makasungkit lamang ng medalya kaya naiuwi niya ang bronze medal sa men's division sa table tennis. Kabilang si Edwin sa 22 deaf athletes na pinadala sa Indonesia para makipagtagisan ng galing sa larong bowling, badminton at table tennis. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.